sa sumsuman bingkuhan ang padi. At syempre, thank you sa aking super chatter. Imbutan harangak ikay mahayang ham. Solang Wala kay Sisi po, James Vlog. pangatulan nga sa Sisi, thank you, thank hugasan. you. Alam ko Yan guys, na ikot-ikot muna bibiduan tayo. upang aginutan sa Habang wala pa tayo. kunakaran. Uli ko balay, ya unit na pitay, diri mang kaninay, diriliwat kang nanay. Ako na diskubri, at itap nga napitay, surusunod na yan kagabi ni tatay. Uli ko balay, ya unit nga napitay, diri mang kaninay, diriliwat kang nanay. Ako na diskubri, ang branga napitay, surusunod liwat kagabi ni tatay. Ako pa nahimang rawan, kanya kiwatik dala ng iba. Mga kamot niya magyubay na, bisan na pag nakaw nagluro labyog na. Uli ko balay, ya unit na pitay, diri magkaninday, diririwat ng nanay. Ako na diskubri,